Hello po, magluluto po tayo ngayon ng carioca, special carioca, tsaka semi-special carioca. Ito pong semi-carioca, ang nagpasarap po dito ay yung pagkakabalot po niyang ng brown sugar. Ito naman pong special carioca, ang lalong nagpasarap po dito yung pagkakabalot niya ng gata na may brown sugar. Hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel, kung mag-subscribe na po kayo, pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga kamampangan recipe na gagawin ko. Pag-like na rin po yung video. Umpisan na po natin. Bali, yung una po natin gagawin dito, pag-combine natin yung 4 na tasang shredded coconut, sweetened po to, tsaka yung 4 na glutinous rice flour. Bali 4:4 po to. I-mix nyo na po siya ng mabuti bago natin nilagay yung gata. Ibubuhos na po natin yung gata. So wag nyo po siyang ibubuhos na minsanan. So unahin nyo po muna sa 1 cup. Tapos i-mix nyo siya. Tapos another 1 cup. I-mix nyo po siya. Haluin nyo na pong mabuti. Para po matansyan nyo rin kung gaano karami yung kailangan yung ilagay na gata. Bali 2.5 cups po yung ginamit kong gata dito, yung nilagay kong gata. So aluin nyo po siya. Ginawa ko po dito, hindi ko muna nilagay lahat yung natitirang kalahati pang gata. So para makuha ko yung tamang texture. Medyo okay na po to, but since meron pang natitirang konting gata, binuhos ko na po para mas masarap. Tsaka I think okay na okay to, tamang tama yung sangkap nito. Tapos haluin nyo po siya ng mabuti. Make sure nyo na wala nang matitirang dry. Make sure na lahat nahalo. Napakasarap po nito. Pwede po itong pang negosyo. Napakamura po ng magiging puhunan nyo pagka ginawa nyo to. Ngayon naman po ano na po tayo, bibilugin natin isa-isa. Kung balak nyo po itong gawing pang negosyo, make sure nyo po na pare-parehas yung laki nya. So pwede kayong gumamit ng pang scoop, either pang scoop ice cream para mas tama, or titimbangan nyo po ng isa-isa para make sure na pantay-pantay. Ngayon naman po, pipirituin na natin. Nasa mainang apoy lang po to. Huwag nyo pong ilalagay sa maximum yung apoy para siguradong maluluto siya. Baka kasi pag nilagay nyo sa napakataas na temperature, maluluto yung labas, hindi maluluto yung loob niya. Bali, lutuin nyo po to sa mainang apoy. So ang gagawin ko po dito, lulutuin ko na lahat. Tapos pagka naprito ko na lahat, doon ko gagawin yung pang coat natin, yung pampasarap na pampalasa sa ating carioca. Ngayon po okay na po to. So una natin gagawin dito yung semi-special. Gamit po yung mantikang pinagprituhan natin, lalagyan natin siya ng kalahating tasang brown sugar. Ngayon kaya lutuin natin po to hanggang sa matunaw or malusaw yung sugar. Ngayon naman po, ibubuhos nyo na yung carioca. So haluin niyo po siyang mabuti. Make sure po na
lahat ma-mix yung sugar para sa mga karioka. Kung mapapansin niyo po, ang ginagawa ko ngayon dito, yung parang pagka nagba-barbecue kayo ng saging, yung barbecue saging on stick, ganito rin po yun. Naman po, lulutuin na natin yung sa special karioka. So pakuloyin nyo po yung gata. Pag kumukulo na yung gata, ilagay nyo na po yung kalahating tasa ng sugar. Ngayon po, ayahan nyo po siyang maluto or make sure na matunaw yung sugar. Makikita nyo po to pagka luto na, yung magiging malapot na siya. Tsaka napakaganda ng itsura niya, yung texture niya. Ito po, pag ganito na siya, okay na po to, luto na. Papatay na natin yung apoy. Ngayon po, ibubus nyo na yung karioka. So gawin po natin dito batch by batch. So wag po nating minsanan kasi mahirapan tayo. So ganun din po, make sure nyo lang po na mabalutan siya nung ating coating, na special coating natin para malasa. Ngayon po, using the small barbecue stick, itutusukin po natin sila. Depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo, ilang piraso per stick yung gagawin nyo. Napakasarap po nito at napakasimple pang gawin. Kung gagawin nyo po itong pang business, napakamura po ng magiging puhunan nyo dito at napakasarap. Dito po meron din nag-order sa akin nito. Napakasarap po kasi nito, kaya kahit ibang lahi gustong gusto nila to. Sana po matry nyo to. Napakasarap po at napakadaling gawin. Pwede pong pang negosyo to. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Marami pa pong mga technique, Kapampangan recipe ang ituturo ko.